Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hunyo 19 hanggang 21, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Bank of the Philippine Islands, Aboitiz Power at ng Avenue Plaza Hotel. At I hope lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. At sa ating panahon ay medyo tahimik pa rin ang ating bansa sa mga anumang peligro pagdating sa mga weather disturbances or low pressure systems. All clear pa rin po ang Western Pacific. So ito po yung ating GravSat ngayon hanggang bukas Martes. Kasalukuyan ay napakalinis po ang ating bansa except po sa hapon ng gabi may mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Meron po tayo ditong monsoon trough. Gaya ng sinabi ko, monsoon trough, ito po yung pagsulubong ng hangin mula sa hilagang silangan at kanluran o timog kanluran na kung saan nagkakaroon po dito ng tinatawag nating westerly wind burst dahil po sa efekto po ng pag-umpisa ng El Nino. So, nagkakaroon po yan mga pag-umpisa ng hangin mula sa kanluran. So, nagko-converge po yan dito. So, may mga thunderstorms pong magaganap sa Mindanao at Palawan sa mga susunod na mga ilang oras, lalo na sa hapon o gabi. At bukas, inaasahan pa rin yung ganitong weather situation. Ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging okay naman ang panahon. Sa hapon o gabi lang may mga localized thunderstorms. Okay? At ang mga pagbabaha po dito ay napakababa. Ang risk of flooding and landslides. At wala pa rin namumuong sama ng panahon na nakikita sa loob ng 24 oras. Ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Satellite Loop. Galing po ito sa Himawari 9 satellite server at nakikita po natin dito ang pag-increase ng mga thunderstorms sa bahagi ng ating bansa. Lalo na po dito sa may bahagi ng Mindanao na kung saan nandyan po nakatutok yung tinatawag nating monsoon trough hanggang sa may Palawan. So mas malalakas ang thunderstorms dyan. Gayon din po sa ibang bahagi po ng Visayas at Luzon, may mga localized thunderstorms po at pwedeng maganap. Ganyan din po sa Metro Manila, ibang portions po ng Kabikulan, Mindoro. So ito po ang mga pangkaraniwang panahon. At ito po ang napapanahon na yon, yung mga paglabas ng mga localized thunderstorms pag buwan ng Hunyo, lalo na nag-umpisa pa lang ang hanging habagat. So unti-unti po itong lalakas, lalo na po sa darating pong Agosto o late July. At sa ating pressure at wind forecast, bukas ng hapon, inaasahan po natin nandyan pa rin yung monsoon trough dito at paiba-iba po ang direksyon ng hangin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa except po dito sa may Batanes mula sa Timog Kanluran at Katluran. Mayroon tayong mahinang habagat although hindi pa po siya fully organized. At sa Miyerkules ng hapon, ganun pa rin po, may mahinang hangin mula sa habagat dito sa may bahagi po ng Batanes, Paboyong Group. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. At nandyan pa rin po yung tinatawag nating monsoon trough sa Palawan, Visayas at Mindanao. At mayroon umiikot ditong sirkulasyon, posibleng maging shallow LPA but hindi pa po yan sure. At sa Huwebes ng hapon, yung monsoon trough ay mag-shift po dito sa may area po ng Visayas. So may mga inaasahan po dyan mga localized thunderstorms dahil sa hapon ng gabi. At nakita po ninyo dito ang hangin mula sa kanluran at yung hangin mula sa silangan. So nagkakaroon po dyan din tawag nating monsoon trough dito. So may posibilidad may mag-form po dyan na low pressure area na yung darating pong weekend. Ang European model consistent po dahil po sa ngayon Friday, June 23, magpo-form na po dyan si LPA na posibleng maging aktibo. Sabado, Hunyo 24, yan na po siya. Mag-accelerate patungo sa coastal waters po ng Northern Samar hanggang Kabikulan. At sa Linggo, Hunyo 25, dadaan po ng Kabikulan. So magbibigay po dyan ng mga much needed na ulan sa Kabikulan dahil kulang pong ulan na yun dito sa atin because sa pag-umpisa na po ng El Nino, kailangan po yan ng mga farmlands o mga agricultural lands ng ating rehiyon. At ito po, pagdating po ng gabi ng Linggo ay tatawid po ng Central Luzon hanggang sa Lunes. Mag-exit na po siya, mag-reform sa may west of Ilocos region.
So, dito, posible maging TD, but mukhang mahina pa rin po ang computer models na pinapakita na magde-develop po siya. And June 27, all clear naman po sa ating bansa at may papalapit na bagyo na. Ito na yung LPA na posibleng lumakas habang papalapit sa Hong Kong. At sa June 28, all clear naman po sa ating kapuluan. Wala naman pong kasunod. Nawala na yung kasunod na pinakita natin sa inyo last week. Now, sa American model, medyo malabo rin po. At sa June 23, 24, and 25, yung LPA nandito lang po sa may east of Samar. Mukhang mauuna po yung European model na tatawid po ng Bicol, Luzon at mag-exit po sa West Philippine Sea, west of Ilocos, yung LPA na i-form nila. At sa May, pagdating naman po sa June 26, 27, 28, dyan palang magde-develop itong American model. Bali, dalawa siya. But again, yung forecast po na yung darating pong weekend hanggang early next week ay still very high ang uncertainty. So, hindi pa po natin sure yan. And yung probability ay napakababa pa as of this time. In the coming days, malalaman po natin kung matutuloy po yung LPA. But yan po ang pinapakita ng European model na yung darating pong weekend. May dadaan pong low pressure sa Bicol at Luzon. And we will keep you updated kung matutuloy siya o hindi. Sana magbigay lang po ng katamtaman na ulan para magdilig po sa mga farmlands ng ating rehiyon at sa iba't ibang panig pa rin at sa ibang areas din po ng Luzon. So yan po ang ating latest sa wind forecast. Ito naman po yung rain forecast sunod na 3 araw. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga thunderstorms na po sa Visayas at Mindanao, Mindoro. At sa Miyerkules ng hapon, ganun din po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, becoming more frequent po sa may Mindanao. At Huwebes ng hapon, ganun din po. At nandito na po sa may area ng Visayas ang medyo malalakas po yung mga thunderstorms. And so far, yan muna po ang ating latest sa ating panahon. Nothing unusual yet, but babantayin natin itong posibleng LPA na pinapakita ng European model na lalapit po sa kabikulan in weekend. And we will keep you updated in the coming days. Okay? So, we'll see you again on Wednesday. Ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel.